May hapon sa inyong tanan mga idol no. Partikular sa mga idol mga isa na jud kadlaw no. Gahapon ni undang kadali kagabi o madto pero dito sa tindahan sa kung iyan kay na-stranded do siya. So magpa-rescue do siya dito kang Tailin. So kuy to mga idol aton na ta dito kay napo daw sakyanan nga naanod. Ta kuy ta sa dito sa lapit sa Nikil sa ERC. Mo rin baha rin mga idol diri sa may mining sa Pintatagan. Pertinan dako sa baha. Puno na ang kanal. O dire lang ko ni agi mga idol, giris ka na ako kung iyaan. Ako ang giabrihan ni diri nga park kay para na magihan. Dako ra kay tubig diri. Baha kayo, dako kay tubig. O dahil mga sakyanan ni agi no, karsada na mga idol, highway. So delikado ka sa mga aging sakyanan niya manod. Sakyanan dito mga idol ni hunong. Kusog kayong baha. So, ang uban mga umbak dito, mga motorista mga idol, nanulod na rito ripita no. Buwan na nintabok. Kusog na kayong volume, naisakyanan no, ni hunong na siya. Naggraduhan na og tabok. Isa kaadlaw ni siya nga pagulan. Hapon na ron, hapon. So, nibalik ang sakyanan. Buwan na siya ni tabok. Balik siyang agi. Yan, ibabag ang action with all. Kusog kayo ng tubig. Nanay mga bato ni babag sa dala no, nangaanod. Kaya siya mga bato na nababag. Nababag sa highway. So murag na ibakho mga idol no, nagpadulong gikan sa mining. Ila siguro ning kanalan. So naibakho mga idol, naibakho nga ng rescue diri baga bako sa mining. Kahit mga personnel sa mining din na ito nag-guide. So tara mga idol, gawas ng bako no. Kaya ilang kanalan para musimang ning tubig. Ang bako da solusyonan dayon ni no kay para di na siya mo baha diri sa dalan. Lapos man ore bako sa mining. Isog na nagkalot ng kanal. May mga guys. Ako na gitanggal lang si Henry para na may kagihan.
Oh, nakauli na mi mga idol no. Og nakauli na pud akong iyan nga mong giadto dito ah. Og sa kasamtangan mga idol, nagpadayon niya po ng kusog nga ulan diri sa mo ano, sa Pindatagan. Og keep safe tang tanan, amping sa kanunay.